Ayusin muna natin para ma-fix natin kung okay ba. Para makapag-start tayo ulit. Ilinisin muna natin yung ilalim ng machine. And make it sure na naayos mo din yung thread. Pasok. Ipasok natin yung sinuli. Matakas kulang. Nakuha niya yung isang thread hanggang matuas. Tapos turn natin, pilabas. Put back. Nakuha natin yung wave butas. This one. So natin balik pa rin. So turn butas. So dapat natin tie-in. Yan dito. Try natin kung effective ba yung sewing machine natin. Ikatin natin yung sinulid para makapag-start na tayo at mapasok natin yung tela. May butas pa, tatayin natin ito. Cut natin. Dahil may butas pa, so may hindi natin ito. Amazing! Wala na siyang butas. Kapagaganda na ng resulta, kapag sure mo siya na gamitin. Ayan. Okay, to figure out, alamin muna natin kung ano yung mga parts ng sewing machine. Okay, ito. Ang tawag dito is fixed line. Fixed line. Diyan po ilalagay yung sinulid kapag ubos na yung ginagamit mo sa pagtatahi. At ito naman yung needle bar. Ito naman yung collect pole. Ito naman yung collect pole. Threading spin. Dito ipapasok yung sinulid.
The other one. The other. There. Dito. The next step. Dito. The next step is this one. Tapos dito. Tapos dito. Sa simulid. Naman yung speed switch. On speed switch ay may low at may high. Kung gusto mo siyang pabilisin, push mo lang siya for the low and back for the high. At the other one is the power switch on off. At ito naman yung power socket in the pedal socket. The pedal socket is ito. Tapos yung power socket. Ito yung power socket eh. Ito naman yung hand wheel. Ito naman yung winding bar. At ito naman yung short pole clamp down sock. Kung matigas siya dahil hindi siya matuturn, pwede mo gamitin yung bobbin para lumungo. Ito yung needle. Siya ang naghahawak ng needle. Kung ibalik mo siya, balik mo. Tapos, balik. Pag matigas, gamitin mo lang yung bagay. Pwede mo lang yung bagay. Yung tatlo up. Pang lima itong dalawa. Na nandito. Tapos isang middle. And if there's no electricity, dapat mong gamitin yung external power supply power. Pwede kang gumamit ng battery. Kung may problema naman po kayo sa hand wheel, itong hand wheel, it can't turn. Ang possible reason yun is that not handle after tie line or lines, and maybe the line is bad or jump. Yung line button too close, middle bending deformation or displacement, lalo na yung bobbin presser. Yung mga displacement ito or deformations about sa simulid. So dapat the solution is i-replace mo or install yung machine middle. Replace or install the machine needle correctly. You should tighten the thimble screw. Screw or use a movie para to relax the line and mag-right yung button again. Tapos i-adjust mo yung bobbin. Yung bobbin yung position ng bobbin. Kaya nag-jump siya. Or may deformations yung positions niya, so you should set the bobbin. At yung during pagtatahi, if may mga bad line sa bottom line ng mga like hindi siya na-align or pangit yung pagtatahi, yung possible reasons niya ay yung bobbin mo is na-stop sa ilalim, lalo na yung two prongs where baka nawala na middle, I mean sinulid. You should install cover line for the pull back. So make the bobbin of the line operating flexible. Yung coordinate siya sa line. Actually talaga yung main problem is andito lang. Minsan kasi nagrarumble lang yung sinulid sa ilalim. So before you use sewing machine, you should check it first kung malinis ba siya or wala bang nag-rumble ng sinulid sa ilalim para iwas damage, iwas motong, iwas bad line sa pagtatahi. Or maybe the needle were the wrong
or didn't reach the position, or needle bending deformation. Yan lang talaga yung mga problema sa pagtatayo. Or the cloth or yung tela na ginamit mo is not suitable. It's too thick or too thin, manipis, or baka malambot or matigas. Yung needle hindi talaga standard para doon na mga tela na ginamit mo. So, yun yung mga possible reasons kung bakit minsan hindi magana properly yung machine. Hindi effective yung pagtatay. Pero kung hindi ko talaga kaya, pwede ko kaya mandod sa ating channel para malaman niyo po ang mga step by step kung paano po siya gawin. Pero as of now, ito lang po ang ating ma-share sa inyo. I'm not an expert sa tugad ng iba, but I'm trying my best so that I can teach you sa mga ibang, sa iba pang mga natutunan pa din. At yung pag-replace po ng needle, make it sure po magka external power off kayo to avoid accidental. Kasi pag katag-on yung switch power, nalinawakan mo yung needle, baka matusok yung kamay mo. So, you should aware po for that. At habang nagre-replace po kayo ng needle, make sure po na the needle direction must be correct and appropriate tighten tibos po to avoid needle fall accident. At ito naman ay ginagamit para dito for the place presser fit. Ganyan lang. See? Tumataas ito tapos mababa. Para kung ilagay mo yung tela, para hindi maging maluwag yung tela, yung cloth na ginagamit mo sa pagtatay. Para ma-press niya yung tela at hindi siya maluluwag o hindi siya tatabi kahit saan. So, ipipress niya yan para hindi siya, para maging perfect yung line sa pagtatay. At kung naubusan naman po kayo ng sinulid sa inyong babin, pwede niyo po gawin ito. Pag may sinulid po kayong extra, lagyan po natin itong babi ng sinulid. Ito. Tapos gamitin po natin yung pedal socket para mag-turn siya at lalagyan niya ng sinugid ang bobbin. Pwede niyo din gamitin yung on-off switch. Puno na siya. So, it's enough. Then replace from white to pink or any color of the of the thread. So you can start again.